nabili sa atin, na nag-sponsor sa atin ng mahal kong asawa, worth of 5,000 gomang yen. Okay, gomang yen. So, Philippine peso is worth of 23,000. So, yan mga katomo. Don't forget to subscribe and click the notification bell sa baba. Hi mga katomo, ako nga pala si Marmy, aka Tomo for vlog, Tomo vlog. So, ito yung mga nabili sa atin, na nag-sponsor sa atin ng mahal kong asawa, worth of 5,000 gomang yen. Okay, gomang yen. So, Philippine peso is worth of 23,000. So, we will check it. So, hindi ko pa sila nabubuksan. Ito yung last time na pumunta tayo sa Saga. Ito yung mga nabili natin. So, open ko na. Hindi pa siya nabubuksan. Tcharan! Yan. So, pang fall autumn haul. So, bumili ang coat kasi tawag ito, yung mga coat ko from small to medium na siya. So, bumili tayo. Nawala na yung mga price niya, pero hindi pa rin yung mga tag. Wala na yung price. So, size M. Size M. So, Tommy siya. Tommy. Bakit Tommy? Kasi yung brand ng asawa ko is Tommy. So, yun tayo nakalipad. May bet pa yan. Kuha ko ng Tommy. Tapos, biglang nakita ng asawa ko. And then, sabi ng asawa ko, ba't ka kumuha ng madami? And then, pagkabayad niya, tsaka, instant 5. Limang lapad. Tapos, ito, parang jersey siya. Yan, pang malamig, pang malakasan. Yan. Diba ito yung mga nauuso ngayon? Tommy Hilfiger. Tapos, may cutter na siyang pants. Yan. Ito siyang pants. Stretchable siya kasi gusto ko yung mga comfy ako, yung comfortable ako sa susutin ko. So, ito pa yung price. Tingnan mo, from S to medium. Medium na siya. Wala na siya ng price. Tinanggal siya ng price. Nakalimutan kong sabihin na magtanggal niya price. So, ito yung mga nabili namin. Turn nyo to. Yan. Medium. Tapos, susuting pa may. Ilang items ba to? 1, 2, 3, 4. Yan, sweatshirt. So, lately, nahiligan ko yung mga medyo yellow na color. Parang, ang ganda kasing tingnan sa mata. Parang, ang lamig. Alam mo ba yung ang lamig? Parang katulad siya ng ex mo. O ng jowa mo na ng lamig sa'yo. Okay! Yan. Stretchable siya. Stretchy siya. Tapos, ito. Isa pa. Medyo dark. Yan. Mga medyo matte at dark color. Yan yung mga gusto ko ngayon. Yan. From S to M. Ulit. Yan. Dati S lang ako. Dati pa nga XS. Tapos, naging S and then naging M. So, ito. Ilang items. At mayroon pa isa. Kasi, kaya ko binili itong mix lang to. Nakalas siya. And then, hindi pala ako yung bumili. Yung asawa ko. Nakalas siya. And then, pang Pinas siya. So, dress siya. So, susutin ko siya sa Pinas. Ayan siya. So, comfy ka. So, ito yung mga nabili sa atin ng asawa ko. Binili sa akin ng asawa ko nung pumunta kami sa Saga. Yung mga maraming outlet. Tingnan nyo sa ibang vlogs ko. Nandun yun. Yung anong meron sa Saga. Ito yung mga nabili namin. Isa. Dalawa.
Tatlo. Apat. Ay, hood siya. At jersey. Tapos magka-rubber shoes kayo dito. Ang cute mong tignan. Oh my God. pang ilang bilang na lang. 2, 3, 4, 5. At itong coat. Pang-anim. Yan. Check mo na. Wait. Joke lang. So, dito nagtatapos ang ating haul for Atom sa Tommy Hilfiger worth of 23,000 plus. Sa Japanese yen is gomang. So, don't forget to subscribe and click the notification bell. Okay? Bye! Thank you for watching!